Tanga ka ba? Nakita mo na nga ako. Alam ko buhay pa yung anak natin. Tanggapin mo na lang na wala na yung anak natin. Wala nang magandang nangyari sa bahay na to. Baka sakaling bumalik yung dati. Malas talaga ngayon. Itong kumpanya natin, pabagsak na pala. Paano na tayo niyan? Ikaw ang may kasalanan sa lahat ng kamalasang nangyaring ito. Nang dahil sa'yo, puro kamalasan ang nangyari sa buhay ko. Anong pinagsasabi mo, Masong? Ikaw ang malas sa buhay ko. Masong, papasok ka na ba? Tanga ka ba? Nakita mo na nga ako. Ano kasi, pwede ba ako makisabay sa'yo? Bakit? Saan ka pupunta? Huwag mong sabihin. Oo, Masong. Hahanapin ko sana yung anak natin. Ibang klase ka rin, ano? Hoy, Ruby. Ilang taon nang nakalipas na nawala yung anak mo. Baliw ka ba? Akala mo may mahanap ka pa? Oo naman, Masong. Hindi ba wala naman na ibalita yung otoridad sa atin? Yun na nga eh. Wala na nga silang nahanap. Tapos ikaw umaasa ka pa? Sayang lang yung ginagawa mong ganyan, Ruby. Walang kwenta. Tanggapin mo na lang na wala na yung anak natin. Hindi, Masong. Alam ko buhay pa yung anak natin. Kung buhay yung anak natin, matagal na sana natin siyang nakita. Maniwala ka sa akin, Masong. Nararamdaman ko buhay pa siya. Huwag mo nga akong idamay sa kabaliwan mo, Ruby. Tanggapin mo na. Napabaya kang ina, Ruby. Simula nung nawala yung anak natin, wala nang magandang nangyari sa bahay na to. Kaya nga hinahanap ko pa rin siya hanggang ngayon. Baka sakaling bumalik yung dati. Pag balik-baliktarin mo man ang mundo, wala ka nang mahanap. Kung talagang buhay pa siya, hindi tayo magdurusa ng ganito. Pero dahil sa kagagawan mo, nawala yung anak ko. Kaya nga, Masong, hindi ako tumitigil na hanapin siya. Kasi alam ko galit ka sa akin. At ako sinisisi mo sa mga nangyari. Buti alam mo. Masong! Masong! Ganun po ba, sir? Sige po. Ako na lang po magsasabi sa mga kasamahan ko. O pare, bakit ganyan yung mukha mo? Ang aga kasi akong ginalit ng asawa ko. Kaya naiinis ako. Pare, intindihin mo na lang siya. Simula nung nangyari yung ganito sa amin, pare, puro kamalasan na lang yung nangyayari. Oh, ba't naging ganyan yung itsura mo? May problema ba? Speaking of kamalasan, pare, malas talaga ngayon. Bakit? Anong ibig mong sabihin, pre? Itong kumpanya natin, wala tayong kaalam-alam. Pabagsak na pala. Ano? Paano na tayo niyan? Hindi ko alam, pare. Pero kaninang kausap ko si boss, sabi niya may nakausap na daw siyang bibili ng kumpanya. Pero hindi ko alam kung tayo pa rin kukunin nilang tao, pare. Siyempre, under new management. Baka gusto nila panibagong empleyado din. Kaya ihanda natin ang sarili natin, pare, kung sakaling tanggalin nila tayo. Hindi nila tayo pwedeng basta tanggalin, pre. Matagal na tayong nagtatrabaho dito sa kumpanyang ito. Paano naman yung mga panahon na ginugol natin sa trabaho ito? Wala tayong magagawa, pare, kung iba na yung may-ari ng kumpanyang ito. Una, hindi natin alam ang mga bagong plano ng may-ari ng kumpanya. Pangalawa,
baka may mga tauhan silang i-deploy dito. Pangatlo, hindi pa natin alam kung sino nakabili sa kumpanyang ito. Sabi ni boss, marami daw siyang negosyo sa ibang bansa at meron daw siyang isang anak na lalaki. Yung anak niya ata yung mamamala dito sa kumpanya. Sana naman, hindi tayo tanggalin. Mahal ko tong trabahong to. Sino ba naman yung hindi? Ako rin naman pre. Matagal na tayo nagtatrabaho sa kumpanyang ito. Malakasan. Panalangin na lang natin pare na sana mabait yung bagong may-ari sa kumpanyang ito. Kaya nga pre. Masong, andyan ka na pala. Ikaw ang may kasalanan sa lahat ng kamalasang nangyaring ito. Nang dahil sa'yo, puro kamalasan ang nangyari sa buhay ko. Anong pinagsasabi mo, Masong? Ikaw ang malas sa buhay ko. Ano ba, Masong? Huwag mo isisi sa akin yung mga nangyayari sa'yo ngayon. Sinong dapat ang sisihin ko? Ha? Yang sarili mo. Dahil wala akong alam sa problema mo sa trabaho mo. Oo, aminado ako na ako sinisisi mo sa pagkawala ng anak natin. Pero ang isisi mo lahat sa akin, hindi ko matatanggap yun. Akala mo perpekto ka? Hindi ka nakakagawa ng mali? Pareho lang tayo, Masong. Pareho tayo nakakagawa ng kasalanan. Kahit kailan, wala akong nagawang kasalanan sa inyo. Gusto mo ipamukha ko sa yung kasalanan mo? Hindi ba kasalanan ang maging priority mo ang trabaho mo kaysa sa pamilya mo? Kung hindi ka lang sana nagpapalakas sa boss mo, edi sana hindi tayo lilipat dito nang dahil sa'yo kaya nangyari ang lahat ng to. Dapat lang nagawin ko yun. Dahil para sa atin din naman yun. Para lang yun sa sarili mo, Masong. Dahil kahit kailan, hindi mo kami dinamay sa mga ganyan. At ni minsan, hindi mo kami pinakilala sa trabaho mo. Masyado ka makasarili. Dahil sarili mo lang laging iniisip mo. Pare Masong, may ibabalita ako sa'yo. Ano yun pare? Tatanggalin na ba tayo ng bagong may-ari? Inaasahan ko na to, pre. Ikaw, pre. Anong plano mo? Ano ba yung sinasabi mo pre? Bakit? Ayos lang ba sa'yo na natanggal tayo sa trabaho? Pre, sino ba nagsabi sa'yo na wala na tayong trabaho? Ang ibig mong sabihin? Di ba tinanggal na tayo? Wala akong sinabing tinanggal tayo pre. Hindi tayo tinanggal pre. Kundi tayo pa lang magkatrabaho sa bagong management. Kaya huwag ka nang malungkot dyan. Talaga, pre? Oo pre. Oh, bakit malungkot ka pa rin dyan? Hindi, pre. Naisip ko lang kasi napagsilitaan ko yung asawa ko nang hindi maganda. Naisip ko lang kasi na mawawalan na tayo ng trabaho. Pre, hindi naman tama na sa kanya mo isisi kung bakit nagkaganon. Ewan ko. Simula noon, parang wala lang isa-isa yung pagsasama namin. Kailangan nyo lang intindihin ang isa't isa pare. Kahit anong gawin kong pag-iintindi, pare, parang wala eh. Yung pag mag-uusap kami, palaging nauwi sa pag-aaway at sumbatan.
Hindi na kami siguro babalik sa dati, pare. Talagang hindi namin babalik ang lahat sa dati, pare. Lalo na yung anak niyong involved. Kung bakit kayo nagaganyan. Wala namang mga nawalan na anak ang matatahimik. Yun nga eh. Sa tuwing nakikita ko siya, napupuno ng galit tong puso ko. Sa tuwing nakikita ko siya, naaalala ko ang anak ko. Ang saya namin noon, pare. Hindi kumpleto ang araw ko kapag hindi ko siya nayayakap. Mahal na mahal ko siya at miss na miss ko na siya. Magpakatatag ka lang, pre. Kahit na anong tatag mo, pare, may oras na hindi mo makakayanan ang kahinaan mo. Lalo na pagdating sa anak mo, tuturo at tutulong ang luha mo. Naiintindihan kita, pre. Hoy, pre. Itigil mo muna yan. Mag-relax ka muna. Kinakabahan ako, pre. Baka kung anong ugali ang mayroon ng boss natin. Sabi nila, mabait daw siya. Daw, pre. Eh, anong alam natin? Basta, mag-relax ka lang dyan, pre. Sayang naman yung outfit mo pag ganyan. Tumihil ka nga dyan, pre. Ikaw din naman. Hindi rin halata na pinaghandaan mo yung pagdating ng bagong boss natin, ah. Pre, si boss daw parating na. Talaga, pre? Oo. Magandang araw po. Magandang araw din sa inyo. Ako nga pala ang bagong may-ari ng kumpanyang ito. Maligayang pagdating po. Ako nga pala si JR. Kumusta, JR? Mabuti naman po, sir. Bakit ang bilis ng tibok ng puso ko? Pre, Kilala ka na kay boss. boss, ako nga pala si Masong. Kumusta ka naman, Masong? Mabuti naman po. Base sa sinulat ng dati niyong boss, okay naman yung performance niyo. So, maririting kayo sa dati niyong posisyon. Wala akong babaguhin, pero hindi ako magiging boss niyo talaga. Boss, ano po yung ibig niyong sabihin? May iba pa po ba kami magiging amo? Meron yung nag-iisa kong anak. Siyang mamamahala sa negosyong ito. Eh, nasaan po siya? Huwag kayong mag-alala. Makikita nyo rin siya. O siya, pupuntahan ko muna yung ibang empleyado natin. Sige po, boss. Maraming salamat po. Sige, alis na ako. O pre, ayos ka lang ba? Ayos lang ako, pre. Bakit parang malungkot ka? Ganito na lang. Huwag kang mag-alala. Mamaya mag-celebrate tayo. Magiinuman tayo. Sagot ko. Mabuti pa nga, pre. Oh, himala. Hindi kaya yata gumala ngayon. Pwede ba, Masong? Masakit yung ulo ko. Wala namang bago eh. Palagi ka namang ganyan. Masong, pwede ba?
Kung susumbatan mo lang ako ulit, tumigil ka na. Pasalamat ka. Maganda yung araw ko ngayon. Kung hindi, ewan ko lang. Mabuti na lang. Mabait yung bago naming boss. Hindi kagaya mo. Nasira ulo. Ano yun? Ulitin mo nga yung sinabi mo. Wala. Oo na. Hihinto na ako. Ayaw ko nang pumatol sa mga taong malas na nga. Visit pa! Ikaw ang bisit. Sino kaya yung bago nilang boss? Hello pa.